Hey, what's up mga paps? Welcome to the Ilonggo Dad channel. So kung bago ka pa lang sa channel ko, please click the subscribe button na da. So ang video nga ni is a throwback video. Actually last year pa ni, so hindi ka mo matingala kung daw ni Wang danguya ko, no? Kag medyo shaky ang akon nga mga captures da. So medyo hindi pa ko da gawa kabalo mag capture sa video. Kag ang camera ko da medyo ka guba-guba na ng dasig malobat kag gabisyo-bisyo. At first abi ko hindi ko na ni ma-upload galing kay sang nag-ukay ako sang mga files ko sa akong laptop, damo sa mga raw video files sang akong trip sa Manila with my colleagues. So naisip ko what the hell, no, i-compile ko na lang kag i-edit kag I'll make a story out of it. Sa tuod lang ang mga videos ko nang daw utod-utod bala, wala sense. So I tried my best, no. So okay, are tanawan nyo. Good morning mga paps, it's 3:30 sa kagahon. Actually 3:45 na. I'm off to Manila. Mayroon kami incentive trip with my colleagues. So basically, matravel kami sa Manila and travel to different projects. Lagaw-lagaw. Maybe we will go to Tagaytay and Binondo. Tapos sa gabi, we can have our free time to maybe have some drinks with my colleagues. Basically daw mix of business and pleasure. Akong call time mga alas 4. So dapat sigong ko na, busong ko lang kape ko. Off din ko sa ako na trip. Okay? Perfect. Dong. Hello, padulong. Not kilay is live. Hi ma'am. Nakuha mo ng iko sa ano okay na. Sunod paligo ka? Bago ako maglakad. Kanina lang dali-dali sa kanina. Wala pang nag-good gali, no? So, aboard na kami. Muna ning flight namon. Minus na dali, okay na lang. Bay lang ta sa. Traffic tadi ha. Dapat mga selfie queen sa mundo. Video niya ha, video niya. Feeling niya, ano gyapon niya ha? Vlog niya, vlog. Okay. Vlogger. Tuloy ka na ka? Yes, sir. Oh yeah. Okay. Thank you, good sir Ernest. Ano pa? Okay na? Thank you Okay. for now. Sardinas. Okay. Kasha kuya. Okay. Kasha po. Kasya. Ay, sister pala. Oh yeah. Kaya na kami sponsor with Belmont kali, Belmont. Check-in kami pero makaon kami yan eh. Hindi sumabaw lang eh. Okay kung dira, kung makita. Okay. Doon mo sila kanto ko sa legs. Edit na lang. Wow. Wow. Quack, quack, quack.
Nanan makakaon na kami para magmayo pa matchan namon. So pupunta muna kami sa ano. Alog na. Papunta kami. Papunta kami sa Alliance Global sa aming office. Punta kami sa aliens. Aliens. Tagal na ako sa Manila eh. Naglingan man ulo mo sang tiyok-tiyok ka? Naglingan ulo ko ba? Tiyok-tiyok daw. Nalikinas mo sa basement 6. Stress na ito ba? Basement. Makikita na sa basement. Tapos pila ni ka floors? Ang damo yung basement. Pasuli saya. Nandito kita subong sa Uptown Food Hall sa Alliance Global. So, welcome to the urban jungle of Manila. Ayun sa mga sa lifestyle mall sa Mega World. Crawling. Yeah. Walking around, lounging, you know. Talagang sa ukod ni Tim Horton, si Tim Juan. Mismo sa Venice Grand Canal. From my bucket list. Yay! Cool! Maganda pang date. Perfect na sa mga lovers. So, ikaw may ara ka na lover. Kinatextan ko kayo ni Subo. Tanay kami joke. Wow, ma-meet sila, meet up. Sa tuwa. Tuwa lang yun. Sige, sakay ka mo. Ako lang mabugsay. Naloy ako sa upod ko kay injured siya. May uyapos. Oo, ang iyantil may piksain. Pero nakapakalman siya bulong. Pero galing kinulula lang, kakapyot. Nalalayan. Ito to, Ernest. Oo, Diba sa halong. Joy. Okay, kaloy siya. Gila. For the sake of, Lagaway. of lagaw. Madula, ikaw ko sa Green Hills. Padlak, magbiya. Welcome to Venice. Wala mag-speaking ka. Excuse me. Takpe din sa linis yan sa. Pamasahe kami dito sa Ogawa. Ogawa. Dito yung walang ngalan, Ogawa. Ay, nasa labas. Saan? Sino ka ni Miss? April. Siya nga mo attendant sa Ogawa massage chair. Nakalibre kami. Kapagita kami sa mga massage siya, Monte. Kapagita kami barato, ang ending libre. Si Boss Lester Greo. Ito natulugan. Mas high-ending iya ginapungkuan subong. Kuya rin si Sir Erwin, si Boss Erwin, di portable lang siya yan. Service. Service ang tirada. Bye, thank you. Bye, sir. Oh yeah. So mo niya, nayamon niya bachelor's pad. Huwag mo di wifi? Bye. Meron na. Bagdang di ko sa biyahe ba. Uway ko na kadali lang para may energy ko karon makabuwa-buwa. Kaya makainom-inom.
the next day. Tea na lang ha. Yeah, ha. Sige, deliver na lang. What a view. Laway man kong building ang tupad niya. Good morning mga paps. 8:30, it's day 2 sa ngamon niya trip. Nagsusubong with Sir Win. Busy. Good morning. Ka-order na. Kami sang breakfast, dulong na lang de. Waiting. Tapos, naman breakfast, ulat na kami sa ngamon niya signal kung ready to go to Tagaytay na kami. So, pasensya agad, kagapon wala ako ka-capture sa mga video kay do medyo busy, kag gina-process ko pa nga pong trip, kag lain matsyag ko. Kung may mga gamay man niya capture breakfast, and then batche din patos Tagaytay. Hopefully damo ko itong ma-capture ng mga scenery. So, muna galing amon room. May importante, makatulog ka mayo. Kagdasig internet. Ano pinay-importante. A few moments later. Oh yeah, busog na kami ni Pops. Ni Papa Bear. Ano ako ka-bold? Manao kami anay kay... basta lang. Jogging kami anay healthy living mo. So, quick yosi break kami with the HR. No! Wow. Whoop! Kaya kami. Ready to go. Malupat na. Ano na yaman ba, no? Saan ko ba? Ready na kami magpa-Tagaytay. Sa mga linay sa Mega World. Ay! Oh yeah. Ay ka pala nagkapahusay, na-expose ka na. Dili mo kami gali sa una. Dito rin kami. Sino pa ang celebrant? Myra! Kadulo na. Pinakadulo. Happy birthday sa inyo, ma! Oh, request. Despacito ko, no? Okay. Against the light. Wala to yan. Tignan mo pati. So muna yung model unit sang isa sa mga unit sang Throwback. Namin, no? So imagine mo, this is your unit. Gamay lang siya nga unit pero very relaxing. Hindi ma-open.
perfect nga home for vacation. Especially kung mainit. Titiri ka. Yun po yan, yung sa condominium. Condo yan. Yes po. So yung aming... Kano ka dito po meron kami 7, 6, 5 lang po. Low rise na po. Ito po yung Starbucks in the Philippines. Tapos ito po yung ongoing, yung Three Lakes Hotel. Open na si Starbucks? Yes po. Lahat po ng mga restaurant namin dito open na po. Selfie Queens! Hindi ko pa ano. Kanami, isang kamera? Kasi imo na ma'am kamera? Sige, kamu lang. The next day. Yeah, this is the day 3. Yeah, day 3. OOTD. Ngari ka di subong na tao. Ngari ka di subong. Oo. Gutom. Ito na lang kuya. Lagi Chinatown, Ilonggo. Tapos kami, Divisoria Shopping, medyo bitin. Macao na kami din. So okay, that's it. Amo ng trip namon sa Manila. Hopefully nag-enjoy ka mo sa video. Actually, damo pa natabo to sa amon nga trip nga wala ako ma-capture kay like I said, ang akon kamera dasig low bat kay ang daan ko pa na nga nga camera ang gingamit ko da. Anyway, kung nag-enjoy ka, please like and hopefully subscribe to my channel kung wala ka pa nag-subscribe. Ilonggo Dad, out.